Tignan nyo guys, diba? Kita-kita na yung ano ko, pimples ko. Hi guys, welcome back to my channel. So, ang gagawin natin ngayon ay mag-unbox tayo ng self-pairing light. Self-pairing light po, ito po siya. Ito po siya, nabuksan ko na ngayon. Ito po siya guys, nabuksan ko na ngayon guys. So, buksan na natin ulit. So, ito siya, yung self-pairing light po. Hindi to siya kagaya ng iba na ginagamit o gumagamit ka ng baterya, bumili ka ng baterya. Hassle free po to, charge mo lang to kasi chargeable nga to kasi yun binili ko ng 200 pesos sa mall. Hindi ko na murang mura, 200 pesos lang. So ito guys, so napakaganda. Importante kasi yung self-pairing light kasi pag mag-vlog ka ng gabi, kailangan mo talagang may ilaw. So ito 3 mode lights. First light po ito ganito. Hindi siya masyadong mailaw. Ang second light naman parang ilaw na ilaw siya. At pangatlo ito na. So guys, ilalagay natin. Tatry natin ilagay sa phone ko kung maganda ba tignan talaga. At saka si first mode maganda. Tignan nyo guys, diba? Kita-kita na yung ano ko, pimples ko. At saka yung anong ibang makikita nyo dyan. At second mode, yun po. At pangatlo, trade mode po. Ayun. Maliwanag na. Maliwanag yung buhay ko sa iyo. So ito guys, may free na anong tawag dito? Ano po? USB charger po. May free po siya. So yun lang yung laman ng loob. Wala nang iba. So 200 pesos lang po. Binili ko lang po talaga to sa mall. Hindi ko na binili sa Shopee o sa Lazada kasi nga mahirap maghintay. So yun lang po guys, and don't forget to subscribe, and thank you for watching guys. Bye bye. With it, dab with it, hit don't fuck now, stab with it. Nay, then you stop, then you hit that Molly Bob.